Ay, o nga no. Bato, mabato ba yun? Mabato yun? Diba ako mapagalitan na parang
tuloy. Tumalon sila doon. Yun, sumasakit yun. Ayun, Polipol. Ha? Polipol Island. Siya pa yung may pangalan Polipol. Tayo magpapasyon. Kasi nakarating na rin kami dyan. Noong 2019. Kasi sabi ko parang dito na yung Hirap. punta natin. Ayun o, hirap pagsipan. Ayun o, may mga napaganda. Mali, sinasagwa ko lang eh. Ay, sila Nico. Ayun, sila Nico. Wala rin. Oo, hindi ka makakalat ng pagbilang doon. May yan din. Mababa rin ang babag. Oo, mababa. Yung ano mo. Mababa rin naman sinasabi ko eh. Ito yung ano. Baba, ayan, yan, pagaya mo na. Yan, pagaya. Sige, ito pa. Tapos Ay, buhatin nyo na lang kaninang kwenta. Pero parang ano, hindi siya masyadong parang low tide. Saan ba daan? Dito baka mahata kayo dyan. Lakas ng alon, no? Aakyat. Ay, ba aakyat daw? Diyan oh, diyan aakyat oh. Wala, mukhang wala. Sino tatalon? May tatalon sa cliff? Hindi, andyan si Joe. Si Job kasama namin ayun. Ayan pala may dalang. Refreshments pala tayo. Kain ni Baban Pare. Ulit, dinakunan. Ay, sorry. Ano ba? Una pala. Ano na? Ang bigat mo, dami ko kinain kasi. oh. Okay, baka basin nyo oh. Sabi. Parang mag-merienda. Pero parang ano siya, low tide. Ito daw tatalon. Pag-asa, tatalon. Sige, iibabaw mo na. Ay, sino mag-trekking yung taas? Ako, una.
Sige po, una na kayo. Una ka na ako samahan. Ako hindi Ayaw mo na yan. Sawa na kami nila. Sino ba tatanong doon? Ay po. Uy, matulis ha. Hindi ako una ng video ko yung ate. Tatalon po, sagot. Tatalon po, sagot. Yes! Yes! Woo! Yes! Tamaan niya. Parang gusto ko rin. Tatalon po. Hindi, ayoko nga. Oh, wala na ba sasampa? Gano nandito na? Gano? Yan? Maganda dito mag-picture pala. You got to let it go.